last day na namin sa bahay na to, kaya, ayan. Yan ang basura. Kasi yan si tatay. Tatapon lang. Tatapon dito. Yan. Sa wakas, andito na kami. Magpapahinga lang ng konti, tapos magdidiskarga. It's Friday, last day na namin sa bahay na to, kaya ayan, magulo kasi nag-impake na kami. Bukas ng umaga ang lipat namin. Kaya lahat na ng gamit, lahat na yan dadalhin na namin sa Ipwit. 7 years silang tumira dito. Ako 3 years. Kaya yan, memories. Hello, good morning. Ito na ang araw ng aming paglilipat. Kaya yan na lang sa bedroom ko, yan na lang bed ang natira. Tsaka ito, ayan, nagising kami ng maaga. Actually, mababaw na ang tulog namin kasi nga, hindi ko alam kung excited o siguro excited ng paglilipat. Lalo na yan, Ay, kailangan malakas. Ito, wala nang laman. Are you excited, boys? Yes. Are you going to help us? I'm helping you. Yes, I know. Oh, someone's helping. I'm liquid. Gabi, Hinihintay na lang namin yung truck na kinuha na ng manugang kong maaga. I can feel it. Darating na ang, ayan na. Ayan ang, Dakula. ang garo sa calls. Ay, pwede. Ayan ang gagamitin namin pag move Kaya. out. Ano? Pwedeng i-atras. Pwedeng i-atras. Kasi usarong garahe niya, no? Iyo baka pwedeng i-atras. Truck driver na yung manugang ko. Ayan, pag-rent nung truck, kasama na to. Handa ka na ba? Handa ka na ba? Ano, ready na? Big day. Big day. Ayan, ang lakas ng anak ko. Anong oras na? Sa loob ng 1.5 hours, ito na ang nailagay pa lang namin. Siksik yan sa loob, hanggang pinakaloob-looban. Mag-break time muna. Breakfast muna kami. Nag-take home na lang. Ayan, coffee. Yung balik. Duwa yan. Kulit. Break time. Ayan. Halos
75% naipasok dyan. Ngayon na puno na yung truck. Ang gagawin naman yung mga hindi na namin dadalhin. Ayan, mga hindi na kailangan na gamit. May pagdadalhan sila niyan. Okay, andito kami sa Naji Resource Recovery Center para magtapon ng mga basura, ng mga furnitures. Tapos kailangan to. So may coupon, free coupon yan. Waste voucher. Hindi siya nagfo-focus. Waste voucher siya hanggang August. So free 400 kg. So yan ang itsura. Kana. Tapos yan. Tapos yan, makikita nyo, may bayad talaga siya. Pero dahil may coupon kami, so free. So, household waste kami. So, red. Color red kami. Sa red tayo. Ayan na. Tapos, ikikilo kami. Tapos, ibibigay yung coupon. Morning. Tapos, may binigay sa kanyang Red. coupon para sa pagtapon namin. Tapos, yan o. Token. Diyan kami sa red. Ayaw nga pala. Token. So, yun. Ang nakalagay, follow the red line. So, di ba sa road merong red? Ifa-follow lang namin. Kasi iba-iba yung kulay. Depende sa waste. So, dito kami sa red. Yung mga hindi nabubulok sa red. Yeah. Tapos yung recycling, yellow, mga ganun. Pero dito kami sa red. Dito. Punta na kami sa right. May mga ibisig din, di ba? Yep, marami ditong iris Mga kasi. scavengers. Tapos dyan, pagpasok, magre-reverse para Tippers only. sa pagtapon. Yan, makikita nyo yung gitnang yan. Puro yan basura. Basura. Okay, so magre-reverse lang kami. So, yan. Ang itsura, magre-reverse lang. Tapos, para mas madali ang pagtapon. So, yan, stop. Ayan, si tatay, na blunt. Sa'yo. Ano? Tapos yan, yan ang basurahan. Hindi na focus. Yan ang basurahan. Tapos yan si tatay. Tatapon lang. Tatapon dito. Yan. Ikaw, nanay. So medyo tapos na. So dito yung palabas. So ano siya, one way siya. Dun yung papasok, dito naman lalabas. Ipinasok at pinalabas. So yan. Exit. Tapos yung token para dun sa exit, di ba? Good. So yan. Ito yung exit ng may mga tokens. Tapos yan si tatay. Yung tokens. There. There you go. That's it, pansit. Yan. May eco na. Yan na lang natitira. Tsaka yung may planks pa sa labas. Tapos mayroon pa sa taas ng konti. Tapos yan. Kaya baka dalawang biyahe lang itong truck na to. Kasi yan puno na. Okay. Baba ko na yung mga gamit na iba sa taas. Yung kaya ko. Hi, hello. Ayan, nagpapahinga kami dito ng apo ko. Nakakapagod din. Magbuhat. Meron pa sa taas. Pinipilit ko sanang maibaba. Kaso talagang hindi na kaya ng power. Kailangan na magpahinga muna. Kasi mabibigat. Anyway, darating na rin yung sina Johnny Bell. Ayan. Anong oras na? 12:15 na. Ngayon si Ping nauna na. Siya kasi nag-drive ng truck. Tapos kami naman naglagay pa rin ng mga gamit dyan. Hindi namin pinuno kasi yung anak ko ang magda-drive. Gusto niya clear yung likod. Siguro
magkakasya na sa second batch yung lahat ng mga naiwan pang gamit. Ako tsaka yung mga apo ko, maiiwan na doon sa bahay. Babalik na lang dito si Johnny Bell tsaka yung si Ping, manugang ko. Ayan, medyo low bat na kami sa energy. Low bat na. May energy pa. Ako medyo 50% low bat na. Ayan, papunta na kami doon. Iniwan naming open ang bahay. Kasi na-misplace yung susi ng bahay. Susi ng bahay na to. Kaya hinarangan ko na lang yung main door. Kasi babalik pa dito yung anak ko, silang mag-asawa para kunin pa yung mga ibang gamit sa loob. Na-misplace yung susi. Kaya yan. Hinarangan ko na lang nung mga rubbish bin. Bye-bye, Taiko. Bye-bye. Bye-bye. Andito na kami. Magdidiskarga na naman ang mga gamit. Ayan, ito na ngayon ang aming new house. Rest. Sa wakas, andito na kami. Magpapahinga lang ng konti, tapos magdidiskarga nung mga gamit sa truck. Yan. At least nandito na kami. Ayan na. Punong-puno. O, see? Hello, update lang. 5:15 na. Wala pa dito yung anak ko tsaka yung manugang kong kumuha nung yung mga naiwan naming gamit doon sa dati naming tinitirhan. Ngayon, medyo naayos ko na ang kusina. Naayos ko na rin ang dining. Pero, hindi pa naman yan final kasi ang dami pang darating na gamit. Ito naman yung living room. Hindi pa nakakabit ang TV kasi yan, ang bedroom ko hindi pa rin naayos. Ito wala pa rin yung frame. Yan pa lang. Oh, ang dami pa. Pero one at a time, matatapos din namin yan. Tapos ito yung office ng manugang ko. Dito ang office niya. Kasi work from home siya. Hi. Tapos din namin to. Nagpapahinga muna kami. Nag-dinner na ang mga bata. Ngayon hinihintay ko yung mag-asawa na kumuha ng mga gamit namin mag 7 o'clock na. Wala pa sila. Kawawa naman. Pagod na pagod siguro na mga yun. Pero ganun talaga. Yan, 9 o'clock na. Last na yan. At, ayan, bukas na namin yung tatapusin. Kasi ibabalik na yung truck bukas ng 7. Magdidiskarga na. Ako, dinadaing ko na ang balakang ko. Ang lamig-lamig pa. Evening, mag-11 na. Katatapos ko palang mag-shower. Ayan, hindi pa namin natapos. Ang dami pa namin gagawin bukas. Sana makatulog ako para may energy na naman bukas. Good night na.